Pinoy Bus Driver TV. Sir, para kami sa Limbala, Camariso, or Bicol. National Level, Alakpan na natin ang talas mo. Alas 11:00, gabi. Kaya ako dito. Double white.
bayan ng pagkakas.
sir. Tulong ko natin. Gusto na kasi.
Sir. Sa airport. Hawaii pa tayo. Sir. Napapalisel tayo dito ng Vincent. Vincent. Ayaw po magsisiyar dyan, magsiyar na po. At ang sunod nito, susugon, matnog na. 5 oras pang takbo. Kaya magsiyar muna kayo dito. Ayan po. Pagsitateng. Okay, pagsitateng. Magsiyar kayo.